Nakahandusay, duguan at wala ng buhay nang makita ang isang 32 anyos na lalaki matapos itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa harapan mismo ng kanyang tinitirhang bahay sa Barangay San Aurelio 2, Balungaw, Pangasinan, alas 6 ng umaga kahapon. Ang biktima ay kinilalang si Jerry Panolino, isang panadero na tubong Plaridel, Bulacan at naninirahan sa Barangay San Aurelio 2 sa nasabing bayan. Base sa investigasyon ng pulisya, alas 10 ng gabi umano noong Sabado nang makarinig ang ilang mga residente ng sunod-sunod na putok ng baril, ngunit hindi na umano nila ito pinansin. Alas 6 ng umaga kahapon, natagpuan ng employer ng biktima ang nakahandusay at dugo ang katawan nito na agad namang inireport sa pulisya. Kita po namin yung biktima po natin na nakahiga na po siya doon sa lupa at duguan. Nagkandak po kami ng immediate interview sa mga kapitbahay niya at nabanggit nga po nila na bandang 10 o'clock po ng gabi nang mayroon nga po silang narinig na successive shots galing sa baril. During that time, wala po siyang kasama. So yung nakita po natin doon ay 7 din po na tama po sa katawan niya, and mayroon po siyang isang tama dito sa bandang ulo po niya, sa may pisngi po niya. Nagtamo ng 7 tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Nakarecover naman ng pulisya ng 7 basyo ng bala mula sa kalibre 45 baril sa crime scene. Mabait at wala umanong kaaway ang biktima kaya't hindi pa rin lubos maisip ng live-in partner ng biktima ang nangyari sa kanyang kinakasama. Hustisya ang kanilang panawagan. Okay naman po siya. Bahay, trabaho. Trabaho, bahay lang po siya. Masakit po siya. Kasi biglaan. Di po namin sukat akalain na mangyayari yan sa kanya. Kasi may plano po kasi kami dapat. Ngayong Monday, day off niya, dapat papa-ultrasound kami. Check up. Excited pa nga po siya. Kaso ganun nga po nangyari. Bahala na lang po ang Diyos sa gumawa sa kanya. Sana po makonsensya siya, sumuko na lang po ng kusa para na lang po sa dinadala ko at pamilya. Gusto namin mabigyan siya ng hustisya. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek at pangunahing motibo ng pamamaril. Tignan pa namin yung mga possible motive, under investigation pa rin po to para mabigyan linaw po natin itong pamamaslang. Kasi during the incident, wala pong nakakita. Maliban lang po dun sa isang grupo na nagiinuman mga 100 meters dun sa crime scene po natin na may napadaan po silang motorsiklo na may nakalulan na isang tao. So, yun po yung unang lead po natin. Yun po yung sinusundan natin at ang mga investigators po natin ay nagkakandak ng backtracking at forward tracking ng mga CCTV footages natin dito sa Balungaw at saka sa ibang bayan na rin po. Lester Narag, Balitang, Solid North.